Teya, anong gagawin ng paghahanda ng PNP para ma-secure talaga itong bakuna na darating? Ella, sinabi ng Philippine National Police na simula pa lang sa airport hanggang sa maihatid ito doon sa mga lalawigan, lalo na nga dyan sa malalayong probinsya at mga barangay, ay nakabantay ang kanilang Special Action Force. At kung kinakailangan daw tulad ng military o ng Armed Forces of the Philippines, ay gagamit din sila ng kanilang air assets para lang masiguro ang kaligtasan ng mga bakuna. At yan nga ang utos din ng Department of the Interior and Local Government na siguruhig makakarating ng ligtas sa mga recipient nito ang mga bakuna o yung COVID-19 vaccine. Yan nga ang ipinag-utos ni Undersecretary o DILG OIC Undersecretary Bernardo Florese na ituring na parang ginto ang bakuna, lalo na't kulang pa daw ang supply nito. Inatasan dito ang PNP na mahigpit na makipag-ugnayan sa local government units para sa gagawin nilang hakbang para protektahan ang COVID-19 vaccine. Dagdag pa ni Jose Florese, simula sa airport hanggang nga sa pagsagawa ng vaccination ay nakabantay ang mga tauhan ng Philippine National Police. Sa Lunes, Ella, inaasahan ang pagdating ng initial batch na 117,000 doses ng vaccine mula sa Pfizer. Target naman ang National Task Force for COVID-19 na unang mabakunahan ang nasa 1.4 million individual mula sa healthcare sector. Kaya naman, Ella, panawagan nga ng DILG sa publiko makipagtulungan upang maiwasan ang aberya sa vaccination at para malutas ang kinakaharap na pandemya ng bansa. Ella? Bea, malaki ang gagampanan ng pulis natin dito no pagdating ng pagbabakuna at pagbabantay sa mga babakunahan dahil sila ay nasa Group A, sila ba ay magpapabakuna muna bago sila magbantay dun sa mga babakunahan? Tama ka dyan, Ella, mayroong mga bilang ng Philippine National Police o tauhan ng Philippine National Police na kasama sa babakunahan. Yan yung mga tinatawag nilang frontliner o yung mga nasa kasama doon sa tinatawag nilang medical forces. Kasi itong medical forces, Ella, ang kasama nga dyan sa magdadala ng bakuna, dyan sa mga probinsya at syempre yung ibang tauhan din ng Special Action Force. Pero dun sa bilang kung ilan itong kasama sa unang batch na bibigyan ng bakuna sa tauhan ng Philippine National Police, wala pang inilalabas ang PNP tungkol dyan. Pero yung kanilang medical forces na kasama sa maghahatid ng mga bakuna, yan ay nasa 2,300 na mga tauhan. Kung military naman ang itatanong mo, sinabi ni General Cirilito Subihana na 25% ng kanilang mga tauhan ang kasama sa unang babakunahan, Ella. Alright, maraming salamat, Leia Ilagan.